our channel, Team Waja, si Daddy ko at si Mami ko para sa cooking na hina mo. Correct. May pag-gray na ako. Ngayon, marami yan, kaya abangan nyo ang aking earring, Christmas ball earrings. Tama ba yun? Anyway guys, today, tuturo ko po sa inyo kung paano magluto ng napakadaling pork liver and chicken. Pero in garlic to. So, para at least pang everyday, pwede pang baon, pwede pang baon din ng mga bata or sa office. Okay guys, let's cook! Okay guys, here are the ingredients. Of course, chicken and pork liver. This one is tomato sauce, sesame oil, patis, garlic. Ayan guys, marami akong garlic kasi nga garlic flavor siya. At saka yung garlic na powder. And guys, eto, dahon ng laurel. Yan. Diba? Naglagay ako ngayon yan kasi naubusan ako ng dried oregano leaves kasi usually yun ang nilalagay ko. Okay, come on, let's cook. Okay guys, ayan, lalagay ko na yung sesame oil. Ayan. And then, syempre, medyo mainit siya. Lalagay ko na yung garlic. Ayan, medyo i-toast natin yung garlic. Pwede rin mag-add tayo ng oil kasi minsan kasi yung sesame oil may lasa na siya. Kaya ito, nag-add ako ng konting oil lang. Okay lang naman. So, okay na to. And then, ilalagay ko yung pork liver. Okay. Malasa to. Kasi sa garlic. Lutuin na lang muna natin yung pork liver 5 minutes. Simmer for 5 minutes and then next is yung chicken. Okay guys, ayan. Look oh, inabsorb na niya yung yung lasa ng garlic. So, in-next ko is yung chicken. Sabi na naman si Daddy ko. Ayan. Then, next ko is yung patis. Konti o lang, adjust lang tayo. Ayan. Then, next ko is yung garlic powder. Diyan ko na siya ilalagay sa ibabaw. Of course, yung pepper. Adjust ko lang din yung pepper. Ayan. Mix natin. Guys, napakasarap nito. Sobra. Kasi talagang yung lasa talaga ng garlic, the best. Promise. Sana magasahan nyo din. Char. Okay guys, simmer for 5 minutes. And the next ko is yung tomato sauce. Okay guys, ayan na. Talagang na-absorb na niya yung mga nilagay kong lahok. At lalo-lalo na yung garlic. Kaya malasa-malasa yung chicken and yung liver. Okay, ina-next ko na is yung tomato sauce. Dahil dapat medyo i-dry nyo talaga ha. Dry yan, yan o. Dry nyo. Ayan. Para malasa. Okay, next na is yung tomato sauce.
after this, konting pakulo lang yan. Pak na yan. Ayan yung magpapalasa dyan. Yung sauce mo yan. Ayan. Okay guys, simmer for 2 minutes. Okay na yan. Okay guys, finally, luto na ang aking pork liver and chicken and garlic sauce. Siyempre, ilalagay ko na yung garlic toasted. Talagang pinuno ko yan ng garlic. Malasang malasa. Then, super sarap. Okay guys, thank you for watching and please don't forget to like, share, and subscribe our channel. Team Wadja, si Daddy ko at si Mami ko para sa cooking ng ina mo. God bless you all.